Bay, bay. Boss, pwede ka ba sa ano? Saan? Bicol? Pwede. Pwede ako doon sa Bicol. Pwede. Uy, nakalimutan ko pala yung isa kong helmet. Ito lang muna isuot mo. Balikan ko na lang muna kasi sa bahay. Daanan lang natin. Sa bahay, nakalimutan ko kasi yung helmet ko eh. Isa eh. Malapit sa bahay ya? Malapit lang. Malapit lang. Dito tayo no? Sige. Sige na pa, sa'yo na. Oo, sige. Kalimutan ko yung helmet ko, boss. Pasensya na ha. Balikan lang natin sandali sa bahay. Ano ba yung gira mo ba? Okay, balikan muna natin boss ha. Helmet natin. Kaya lang kita dito. Kaya muna yung helmet mo. Kanila ha. Pwede wala akong helmet eh. Marami naman ang biyahe natin. Mahuli tayo. Hindi ko naman yung helmet. Hindi ka. Tingnan mo lang ha. Oo. Hindi na ito helmet ka ba? Hindi na ito. Mabikol tayo, di ba?
naigon mga katupay, oh. Usog yun na din sa probinsya, mga katupay ba? Ano? Daga nagkurda sa sistema na tupay, oy. Ang nawa.